guys, those are ingredients of the recipe tonight. The recipe tonight is chicken fritada. So, ito yung ating ingredients, yung ilalagay natin ng sako. Siyempre, ito bagu beans, green beans, siyempre itong bell pepper, potatoes, carrots, at saka yung mga lamas natin, yan. Yung spices na onion, garlic, at saka ginger. And of course, marinated na chicken natin guys. Ayan, naka-marinated siya. Marinated na siya guys. Already marinated. Ang ginagamit natin is ito lang yung stock natin. Ito yung chicken legs at chicken boneless chicken. Ayan. So, unahin muna natin ito ilagay kasi makapal yan, matagal maluto. Medyo matagal maluto. So, siyempre, ito mga pagsahog, panglagay ng mga spices yan, tomato sauce, tomato paste, tapos tomato sauce. Ayan. And then this one, salt and pepper. And then, meron ito chicken, ayun, chili spicy. Chicken, hindi ito actually flex, yan. Or pwede din ito chili powder, yan. Chili powder at hot chili flex. So parang ito ang powder, so pwede naman ito po konti lang. So kasi chicken legs, i-mix natin sa chicken breast, boneless relief. So we need to pupuk aja. So yan, mainit natin siya. Tapos punasan na, kasi ayaw naman natin hugasan kasi nawala na yung so lalagyan ng limon yan, para natin ng dati kasi tapos punasan sa paper towel. Pero sa atin is tissue ka. Ito na lang tissue. Ayan, ang tawag dito paper towel. So, after yung one, ating mga parang ayos yung bacteria. Ayan ating manakso. So, yan, kumasan na ito. Para, kasi hugas naman ko sa hugas na ito. Ito yung parang tissue. Parang ito na. Pag-hila ka lang yung limon. Ito, hindi ko na din. Pero, for sure na lang, is kaya natin ang limon. Kasi ang limon is pangkaalis ng bacteria. That's it guys. So, yan. This is small amount. This is the small.
Ayan, dapat pa. And this is about it. Next is patatas. Nakuha ang ganang Next is yung ating carrot. Ibang tayo sa lahat. Yung ating carrot. Black pepper.